Magandang umaga po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig na mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po para mag-discuss ulit ng another coins. Ayan. Magandang umaga po sa aking mga subscriber. Thank you so much po. Doon naman po sa hindi nakapag-subscribe at gusto nyo ang ganito mga topic po, ako'y nakikisuyo lamang po sana. Baka pwede naman makisuyo, pakipindot naman po ang ating notification bell, subscribe and like para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pinag-usapan po natin dito sa akin YouTube channel po ay coins. At sinisiling natin one by one kung ano ang kanilang mga presyo po. At ito ay aking collection po lamang. Ayan po. Kung yun mga ano po, kung may mga coins po kayo dyan, ayan, pwede kayong mag-comment dyan sa aking comment section po. At yan po ay ating titignan kung talaga at tayo mag-uusap kung talagang yan ay kaya kong bilhin. Ayan po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay ang mga pera po na hindi na napapaloob sa ating sirkulasyon na tinatapon na ng mga bata. Ayan. 5 centimos po in GC 2017. Ayan. Ayan po, bago lang po ito, 2017. Ayan po, 2000 year, 2017 po, 5 centimo po. Ayan. Makikita nyo po ang kapal-kapal bagging po dyan. Ayan po, ayan. And then, bagong year, bagong tatak ng ating BSP, Bago tayo magsimula sa ating talakayan, ayang magandang umaga po sa lahat ng numismatis, kolektor po ng Pilipinas. Ayan, issue po Philippines, period Republic 1946 up to date po. Composition po nito ay nickel plated steel type standard circulation coins years. Ayan, 2017 hanggang 2019, value 5 centimos po. Ayan, currency peso 1967 up to date po. May bigat po itong 2.20 grams. May haba po naman 16 mm. May kapal po naman itong 1.6 mm. Siyempre, ang hugis niya, bilog. Orientation nito ay medal alignment. Number, N-DAS 138809. Reference number, km 289. Ayan po. Ito pong year 2017 na to Noon pa, one year pa nakalipas. Ito po daw ay hard to find. Yan ang ating naririnig sa mga itbi group. Ayan po. Ito po ay 67% po. Ayan, wala pa pong mintage kung ilang pirasong ginawa ng ating Bangko Sentral. Pero may price na na tinatawag ng ating mga kolektor. Yung kanyang extra fine, 26. Almost uncirculated nito, 45 pesos. At ang uncirculated po ay 46 pesos din. Dako naman tayo sa kanyang selling price doon sa ating mga platform po para makita natin kung gaano na kataas ang kanyang halaga. Doon sa ating mga platform po, kung mapapansin nyo po, yung mga iba dyan nagsasalita na fake news po. Ito, pag nakarating po kayo sa mga platform po, papaliwanag natin, kaya nagkakaroon ng taas ng halaga ng isang coins at yan po ay may patong sa kanila na. Ayan. Kaya lumalaki talaga ang presyo ng mga yan. Kung ako po ay nakapasok sa kanilang online selling at magpapaskill mag, mag po ako, ayan. Kung ano yung presyo ko po, presyo ko lang yon Bahala na sila. Ayan, dako tayo dun sa ating numista.com, ayan po, Doon sa numista.com po may nagbebenta na nito ng 1.29 dollars, mayroon na rin tayo nakita po na 6.93 dollars, Doon po sa ating ebay.com po nakakita na tayo nagbebenta nito ng 6.93 dollars din at saka isang 3.79 dollars, Doon naman po sa ating carousel page po, ayan, may nagbebenta doon na error coins nito, ayan po. Ang seller po ay si Francisco Good. Yeah. Seller po, Francis, Francisco Good po. Ayan, baka mamaya sabihin nyo, nagsisinungaling tayo. Nakapaskil po doon ng kanyang presyo na 19, 2017 nito na error coins na nagkakahalaga ng 1,000 pesos. Meron din tayo nakita doon, nagbebenta nito ng 100 pesos and then 200 pesos. Ayan. So hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Sana naliwanagan kayo sa ating coins na ito na maliit na bulinggit po. So hanggang dito na lamang po. Cape safe po sa lahat kung saan kayong panig ng mundo po. Bye bye!